King Ciudad San Fernando, silang yan na lareng pamaskong dekorasyon bilang umpisa na ng selebrasyon ng Pasko. Opisyal na lang selang yan, reng makuleng dekorasyong pamasko king syudad ng San Fernando ngayon Huwebes, October 16, Ketiking City Town Center, Barangay Kadulot. Ing seremonya, penimuna ng Mayor Vilma Caluwag, Vice Mayor Brands Gonzales, reng konsehal ng syudad, at reng lokal parol makers, king seremonya light up, amemye saya, at sala king mabilog a syudad. 5, 4, 3, 2, 1! Right! Ladies and gentlemen, masayang Paskong Fernandina! Keti, kinilala ang gelingan dareng matenaka na lantern makers sa ginusal at pepakit ng karelang talento king pamangawang parol adin na Mark Nino Flores, Arvin Kiwa, Rolando Kiambao at Marlon Taya. Nagpapasalamat ako sa mga lantern maker natin kasi talagang pursigido silang laging ginagalingan para mapaganda at mabigyan ng tuwa ang bawat manonood dito sa siyudad ng San Fernando. Agpang kang City Tourism and Investment Promotions Officer Ching Pangilinan, patunay tradisyon ay na tunay yaping lantern capital of the Philippines ing San Fernando. Kabilang king top 15 best places to go for Christmas inyang 2024. Lakwas na ngeni at pagsadya niya ing antabayanang Giant Lantern Festival. Siyempre, taon-taon, gusto ng ating butihing mayor na si Mayor Vilma Caluwag na magbigay ng kasiyahan sa ating mga kababayan dito sa San Fernando at lahat ng mga dumadaan at pumupunta sa syudad natin. Kasi nga, isa tayo sa mga naitanghal bilang isa sa mga top 15 best places to go for Christmas, lalong-lalo na noong nakaraang taon. Kaya every year, kailangan mas maganda yung mga Christmas lanterns natin bilang suporta na rin sa ating San Fernando lantern making industry at bilang isang promotions for our Giant Lantern Festival. King San Fernando, ramdam na indiwa ning Paskong Fernandino. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang Totoo, King Balen Susuyo.